Ng gravy sauce. Ang ating mga gagamitin, chili powder, water, butter, salt, black pepper, chicken broth or beef broth, soy sauce, at mashed potatoes. Ito ang ating gagamitin sa paggawa ng ating gravy sauce. Mainit ng ating kawali. Lagyan natin ang ating butter. Lalay lang tayo sa ano natin lang. Yan. Tapos, isusunod ko na ang aking mashed potato. Lagyan din natin ng konting water. Soy sauce, ang ating broth, ang ating salt, black pepper, at ang ating chili powder. Then salt. Ito na ang ating gravy sauce. Sana'y nagustuhan ninyo ito guys, ang aking paggawa ng gravy. I-try nyo at napakasarap. Maraming salamat guys. Sa ulitin, God bless.